Hello po mga kabaak, welcome back to my channel. Ang gagawin po natin ngayon ay kung paano magtatanim ng tubo. At ito na po mga kabaak ang tinatawag nating salog. Ayan, ayan po siya. Ayan po ang itatanim natin dito sa bukirin. Ayan, sa bukid. Ito po ang Ilocano style ng pagtatanim ng tubo. Siyempre, didiligan muna natin bago natin itatanim. Ayan. Ito po ang sample ng, ito po siya. Yung dulo ng tubo na itatanim natin mamaya. Ito na po mga kabaak ang ating pagtatamnan. Ayan po siya. Ayan. Ito po ay prepare na para tamnan. Ito po ay nakultivate na ng traktura. Ayan po. Baka sa next vlog, ipapakita po natin kung paano to i-cultivate ng traktura. At ito po mga kabaak. Ayan, gumamit na po tayo ng traktura para araruin itong tatamnan natin. Ayan po siya, yung pangguhit. Kaya, ito po ang isang step ng pagtatanim ng tubo. Para mapabilis, gumamit na po tayo ng traktura. Ang kadalasan pong pinanggagamit dito na pinangararo ay kalabaw. Pero ngayon, para mabilisan, gumamit na po tayo ng traktura. Ayan. Ayan po mga kabahan, at ang ating driver, kaway-kaway naman dyan. Ayan. Yan po ang gumamit po tayo ng pangararo na blade ng traktor. Yan po siya yung pangararo. Ito po ang isang step kung paano i-distribute yung salog natin. Ito po yung tubo, yung dulo ng tubo. Ayan po siya. Ito po ay may distansya. Ayan po siya. Hindi po natin kailangan ng metro para i-distribute itong itatanim. Ayan po siya. Yung isang hakbang, isang lagay po, dalawa na po siya, kabilaan yung itatanim. Ito po mga kabaak, ito po ang tinatawag naming gabyon. Ito po yung gabyon. Ayan po siya. Ito po ang pangbungkal. Ayan. Yan po ang step kung paano magtanim ng tubo. Ayan po siya. Yung gabyon na yan po yung pangbungkal. Ayan. Pag binubungkal po siya, ayan, itataas ng konti. Tapos ilulublob. Ayan. At syempre, magtatanim na po ako para mapabilis, para masaya. Ayan mga kabaak, dito ang mga hukage. Ayan. Siyempre ang pagtatanim dito parang exercise lang din. Ayan, nakakaano dun sa mga gym. Para lalaki yung ating muscle. Ayan po siya. Ayan. Ayan po si Johnny, ang ating isang kabaak. Ayan. At ito pa si Junjun. Ayan, si Junjun ang isang kabaak. Ayan po, ang isang hukage. Ito yung gabyon. Ito po yung piko. Ito po ang pangbungkal. Ito po kung paano magtanim. Ito po. Tataas mo, tapos baba, tapos ibubungkal mo, tapos itapas mo ulit, tapos ibababa. Tapos dito sa may gilid nito, tataas mo ito, tapos ibababa mo siya. Ayan. Tapos siyempre, kailangan din i-sud-sud sa Ilocano. Kailangan po dito ay determinasyon para mariting mo ang gulo. Kung ano ang goal mo. Ayan. Yung kalabaw. Ito. Yung pinag-aakot. Yung pinag-aakot natin ng tubo. Ayan po siya oh. At ito po mga kabaak. Nasa gitna na po tayo. Ayan po siya. Support po natin sana ang mga farmers. Tignan po natin kung gaano kahirap ang pagtatanim dito. Ayan po siya. Sa bawat pawis na pumapatak, bigyan po natin ng pagpapahalaga. Awan ti maimula, awan ti maapit. Yan po ang kataga ng mga Ilocano. Ayan po si Edmondo. Kaway-kaway naman dyan. Ang isang hukage. Tapos mga yon po, hukage po rin mga yon. Printa tayo muna. Ayan po. At malapit na po tayo dito sa may dulo. Ayan. Malapit na po matapos. At ito na po mga kabaak. Tapos na po nating tamnan itong bukid. Ayan po siya. Ayan. Sa bawat pawis na pumapatak, bigyan po natin sana ng importansya ang mga farmers. At hanggang dito na muna tayo mga kabaak. See you on next vlog. Please subscribe, like, and share. And don't forget to click the bell. Ayan po siya.
Notification bell.